Bismillahirrahmanirrahim. Ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang sumunod na katanungan na may kinalaman sa mga fatawa, na may kinalaman sa mga bagong yakap sa Islam, ang tanong, Haliljar al-kafir nasibun minal-udhiyah amla? Ang mga kapitbahay ba natin na hindi muslim, ay meron bang bahagi sa udhiyah o wala? na ang dito na udhiya, ito yung karne ng kinatay na baka o kambing o kamelyo para sa idul adha na isa sa mga selebrasyon ng mga muslim. At ang tugon dito ay ibinigay ng Luj na Tuddaima at sinabi nila, lil Muslim ay yuwasi jarahul kafir min lahmil Udhiya pinahintulutan para sa Muslim na bahagian ang kanyang kapitbahay na hindi Muslim ng karne ng udhiya. Wayuase alehi ta'lifan di kalbihi. At ito ay pinahintulutan upang ilapit ang kanyang puso patungo sa Islam. Waadaan lihaktil jawaz wale adami wujudi mayam na dalika minal adilla. At ang pagsasakato para nito, ang pagbibigay ng udhiya sa kapitbahay na hindi muslim ay dahil sa pagpapahintulot at kawalang dalil o kawalan ng batayan na ito nga ay ipinagbabawal. Wali umumi kaulo ta'ala at dahil sa pangkalahatang kahulugan ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Layan hakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Hindi kayo pinagbabawalan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa mga hindi naman kayo kinakalaban sa inyong relihiyon, walam yung kredyukum min diyarikum at hindi kayo pinalalayas mula sa inyong mga tahanan, antaburuhum watuksitu ilayhim. Hindi kayo pinagbabawalan ni Allah subhanahu wa ta'ala na maging mabuti sa kanila at maging makatarungan, in Allah yuhibbul muksipin. Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nagmamahal sa mga makatarungan sila ay maaari nating pakitunguhan ng maayos, insya Allah. At ang Lujna Tudaima ay nauna na rin nagbigay ng fatwa na nagsasabi rito na am yajuzul lana anot imal kafir al muahid wal asir min lahmil udhiyah. Oo, pinahintulutan para sa atin na pakainin ang hindi muslim na tayo ay merong kasunduan sa kanila. Ibig sabihin dito, Maaring sila ay nasa ilalim ng pamahalaang Muslim o maaring tayo ay merong kasunduang pangkapayapaan sa kanila o kaya ay wala tayong digmaan laban sa kanila. At ganyan din kung sila ay mga bihag ng mga Muslim, sila ay maari nating bigyan ng karne mula sa udhiya. Napakakainin natin sila mula rito at walang problema rito. Wa yajuzu minha lifakrihi aw karabatihi Au jawaz au ta'lifu kalbihi na pinahintulutan ng pagbibigay sa kanya nito sa kadahilanan ng kanyang pagiging mahirap uh, bilang pagpapakain sa kanya kahit hindi siya muslim o pagiging malapit na kamag-anak niya ng isang muslim na dahil dito ay nagiging higit na karapat dapat siya nabigyan ng karne ng udhiya o dahil din sa pagpapahintulot dito na pangkalahatan na tinukoy natin kanina at pagpapalapit ng kanyang puso patungo sa Islam insya Allah. Lian ng nusok, huwa gabuha au nahraha kurbanan lillah. Dahil ang layunin daw ng ritual na ito ng pagkatay ay ang pagpapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ibadatun lahu at pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma muha fal afdalu an yakul sulutahu wa yahdi ila aqaribihi wa jiranihi wa istikaihi sulutuhu wa yatasaddaku bi al fuqara na mainam daw para sa kardin ng udhiya na ang one third nito ay may iwan doon sa nagpakatay ang one third ng karne ay may iwan sa nagpakatay upang kainin niya at ng kanyang pamilya ang isa pang one third ay ibibigay sa kanyang mga kamag-anak, kanyang mga kapitbahay at kanyang mga kaibigan at ang iba pang natitirang one-third ay ipamimigay sa iba pang mga may hirap na hindi kabilang sa kanyang malalapit na mga kapitbahay kaibigan o hindi kamag-anak. Pero sinabi dito ng mga ulama, wa inzada aw naqs fi hadhihi al-aqsam aw iktafa bi at kung hindi naman masusunod ang paghahati-hati na ito ay wala rin namang problema. Na maaring isipin ng isang Muslim halimbawa na nagpakatay, na higit siyang karapat dapat sa karne ng kanyang kinatay na kambing dahil ito ay pagkukunan niya ng pagkain sa mga parating na mga araw at babawasan niya o kaunti na lamang ang ibibigay niya sa iba, wala rin problema rito, insya Allah. Wal amru fi at ang bagay na ito ay uh, malawak alhamdulillah at hindi ito hinihigpitan. Wala yukta min lahmil udhiyah harbiyan at hindi bibigyan ng karne ng udhiyah ang sino mang kalaban ng mga muslim. Maging ito man ay mga hindi muslim na sundalo na kasalukuyang kalaban ng mga muslim o kaya ay iba pang mga hindi muslim na naninira. Lennel wajibu kabtahu wa id'afuhu la muwasatuhu wa takwiyatuhu bisadaka. Dahil ang marapat daw sa mga kalaban ay ang paglaban sa kanila at pagpapahina sa kanila at hindi sa pagtulong sa kanila o pagpapalakas sa kanila sa pabanggitan ng sadaka o kawanggawa. Kadalik hukom hukum fi sadaka tatatawo li umumi kaulihi ta'ala at ganyan din ang pangkalahatang hatol sa mga voluntaryong kawanggawa o sadaka ay hindi ito maaring ibigay sa mga kalaban ng mga Muslim. Ayon sa sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tinukoy kanina yung aya na iyon na hindi tayo pinagbabawalan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na maging makatarungan sa mga hindi naman lumalaban sa ating relihiyon o hindi naman tayo pinalalayas sa ating mga tahanan na karugtong ng aya na iyon sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala Innamayan hakumullahu anil ladina yuqatilukum fid Bagos ang siyang pinagbabawalan kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na makitungo sa kanila ay ang mga tao na nilalabanan kayo sa inyong relihiyon, wakrajukum min diyarikum at pinalayas kayo sa inyong mga tahanan, wadaharu ala ikrajikum o kaya ay tumulong upang palayasin kayo an tawalluhum wa an yatawallahum fa ulaika Sa pinagbabawalan kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na tatartuhin nyo sila bilang mga kakampi o makikipagmabutihan kay sa kanila, tunay na sila ay mga makasalanan. Na dito, bagaman hindi tinukoy ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi tayo pinagbawalan ni Allah subhanahu wa na maging makatarungan kahit sa ating mga kalaban, pero syempre hindi tayo maaring magpapakita sila ng kabutihan na higit na karapat dapat para sa mga nanampalataya at mga hindi Muslim na hindi naman natin kalaban. At tinukoy dito ng Lord Daima ang halimbawa ng ang anak ni Abu Bakar as Siddiq radiyallahu anhu na si Asma ay pinahintulutan siya na magbigay ng pera sa kanyang ina dahil siya ay kanyang ina kahit siya ay babaeng hindi mananampalataya na at si Asma ay isang babaeng mananampalataya na maaring ang magpakita ng kabutihan sa isang hindi Muslim na hindi naman kalaban, lalong-lalo na kung ito ay kamag-anak. Ang sumunod na katanungan, Hal tajuzu sadaka ligeril muslimin? Pinahintulutan ba na magbigay tayo ng sadaka para sa mga hindi Muslim? So sinabi rito, La daf daf'uzzaka lil kufar na hindi maari tayong magbibigay ng zaka. Ang zaka ito yung obligadong kawang gawa. At iba pa ito sa sadaka na boluntaryong kawang gawa. Sinabi ng mga scholar, hindi tayo pwedeng magbibigay sa mga hindi mananampalataya ng zaka. Watukrahu daf'us sadaka tatawuan ligeril muslimin lian na fidalika ianatun lahum ala kufrihim. At kinamumuhian din ang pagbibigay ng voluntaryong kawang gawa sa mga hindi muslim dahil maaaring gagamitin nila ito o maaring ang sadaka na ito ay magiging tulong para sa kanilang kawalang pananampalataya. Anong ibig sabihin dito? Maaaring ang pera na ito ay gagamitin lamang nila upang sumamba sa mga rebulto o kaya ay tustusan ng kanilang mga bisyo. Wakad ka Ta'ala, sinabi ni Allah Subhanahu Wa ta Ta'ala, Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan Huwag kayong magtutulungan sa isa't isa sa kasalanan at pagsuway. Lakin, in Rujiya islamahu falaba sa bis alayhi dukuli fil islam. Pero nagbigay ng pasubali ang ating mga scholar pero kung hinahangad na siya ay magmumuslim sa pamagitan ng pagtulong sa kanya sa pamagitan ng sadaka ay maari siyang bigyan ng sadaka. At kung hinahangad na mas magugustuhan niya ang Islam at papasok na siya ultimately sa Islam ay maari siyang bigyan ng sadaka. Fa in khifa halakahu jaza in kaduhu min al maut mahasin islam. At kung halimbawa naman ay merong hindi muslim na nanganganib ang kanyang buhay, halimbawa siya ay nasa ospital, kailangan niya ng pampagamot o iba pang mga tulong at kabilang na rin dito ang sadaka ay pinahintulutan ito upang iligtas ang kanyang buhay upang makilala ng mga tao ang kainaman ng Islam. Na may kita natin dito, ang Islam ay relihiyon na may paninindigan pero ito ay isang relihiyon din na mayroong malasakit kahit sa mga hindi Muslim. Ang sumunod na katanungan sa koleksyon ng mga fatawa na may kinalaman sa mga bagong yakap sa Islam, ang katanungan, Ba'dal muslimin ad adlimuna o talat al-yahud wa nasara. Ang ilang mga muslim ay dumadakila sa mga holiday ng mga hudyo at mga kristyano. Faida ja waqtul Eidul Yahud an Nasara yu'attiluna al madaris al Islamiyya bi munasabati idihim. At kapag dumating daw ang holiday ng mga Hudyo at mga Kristiyano, ang mga madrasa ng mga Muslim ay nagaholiday din dahil sa selebrasyon na ito ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Wa in ja Eidul Muslimin yu'attiluna al madaris al Islamiyya wa yaquluna in tattabi'u o talatul yahud wal nasara saufa yadkuluna fil islam. At gayn nga rin, samantalang ang mga muslim, kapag dumating ang kanilang Eid, ay nagkakaroon din sila ng holiday. Pero mga nangangatwiran, sinasabi nila na sundin lang daw ng mga muslim ang mga holiday ng mga hudyo at Kristiyano dahil maaring dahil dito ay papasok sila sa Islam. Narju Taudiho Hukmudalik hinihiling namin sa inyo ang paglilinaw sa hatol tungkol dito, insya Allah. Tinugon ito muli ng Lujnatud Daima at ang kanilang tinugon, Awalan, as sunnatu idharu sya'irid diniyatul islamiyya baynal muslimin watarku idhariha mukhalifun lihadjir rasuli sallallahu wa wasallam. Na unang-una, ang sunnah o ang pagsunod sa sunan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang pagpapahayag natin ng mga sagisag ng relihiyon na ito ang Islam sa lahat ng mga Muslim. Kumbaga ipapahayag natin ito, gagawin nating hayag, gagawin nating pampubliko ang anumang sagisag ng relihiyon na ito. Katulad ng mga gawaing pagsamba, katulad ng mga pagdarasal mga holiday natin katulad ng Idol Adha, Idol Fitter at iba pang tulad nito. At ang pag-iwan sa pagpahayag sa mga ito ay taliwas sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qad thabata anhu annahu qal alaykum bi sunnati at pagtibay mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya marapat sa inyo ang sundin ng aking sunna wa sunnatul khulafa'ir al rashidina al-muhdiyin at ang pagsunod sa sunna ng mga ginabayang khalifa na dumating pagkatapos si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam thaniyan la yajuzun lil muslim ay yusharik al kuffar fi ayadihim wa yadhharu al farh was surur munasaba pangalawa ay hindi raw marapat sa mga muslim na sila ay makikiisa sa mga hindi mananampalataya sa kanilang mga holiday at maghahayag sila ng tuwa at ligaya sa pagdating ng mga holiday nito kasama yung mga pagbati sa kanilang mga holiday katulad ng Pasko, Bagong Taon, Valentines, New Year at iba pa. At iba't iba pang mga pakikisama sa mga party, pagkikipagpalitan ng regalo at iba pa na hindi marapat na magkakaroon tayo ng kahit anong uri ng pakikisalamuha o kinalaman sa kanilang mga okasyon. وَيَأْتِلُ الْأَعْمَالَ سَوَاءٌ kanat دِينِيَّةً أَوْ دُنْيَوِيَّةً At hindi rin marapat na iiwan nila ang kanilang mga trabaho, maging ito man ay may kinilaman sa relihiyon o pangmundo, hindi nila ito dapat iwan dahil lamang sa ang mga hindi Muslim ay may holiday. Lian na hadamin musyabahati illa al-muharramah dahil ito ay paggaya sa mga kalaban ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang paggaya nga na ito sa kanila ay ipinagbabawal. Wakada an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qal man tashabbaha biqaumin fa minhum. At sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sino man ang gumaya sa sinumang nasyon ay nagiging kabilang sa kanila. Na technically nangangahulugan ito na kapag sumali ka sa holiday ng mga hindi Muslim ay kabilang ka sa mga hindi Muslim. Wanan suho ka birujui ila kitabi iktidao seratal mustaqim li Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. At pinapayuhan ka namin na basahin ng aklat na iktidao siratul mustaqim ang pagsunod sa matuwid na landas ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fa innahu mufidun jiddan fi bab. Dahil ito ay kapaki-pakinabang sa usapin nito pagdating sa pakikitungo sa mga hindi Muslim lalong-lalo na sa kanilang mga selebrasyon at holiday. At panghuli sinabi ng Lujna to Daima wa taufik si Allah subhanahu wa ta'ala ang may tangan ng patnubay wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ajmain at ang pagpapalat biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa kay Propeta Muhammad sa kanyang pamilya at kanyang mga kasamahan. At ito ang huling bahagi ng ating pagtalakay sa mga fatawan may kinalaman sa mga bagong yakap sa pananampalatayang Islam. At kung meron pa tayong uh, makikita na iba pang mga karapat-dapat na matalakay sa serya na ito, kahit hindi kabilang sa booklet na ito, ay tatalakayin din natin, insya Allah. Hanggang dito na lamang, gabayan na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.